Magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko StarPay user po, lalong-lalo na po dun sa mga nahihirapan pong mag-access, mag-login, na lock. Hindi alam kung anong gagawin para ma-retrieve o ma-recover yung kanilang StarPay account, may laman man o wala. So ito pong videos na ito ay ginawa ko po para po sa inyo. Para po makatulong sa inyo kung saan po ba kayo dapat pumunta para ma-settle or ma-fix ang issue nyo tungkol sa mga account nyo na na-lock, na block, na hindi nyo ma-open dahil nga network error ang laging sinasagot, hindi matawagan. So ito po, sa video ito is ilalagay ko po dito sa video ito dito nyo po makikita sa video ito yung number or hotline ng StarPay na dapat yung tawagan, mobile, landline man yan, or ang kanilang email ad na pupuntahan nyo po. So sana po is makatulong po ito ng kahit konti lang. So ito lang guys, konting reminders ko lamang po sa mga kapwa users ko ng StarPay, lalo na po yung mga nahihirapan na makakonect dahil busy po ang StarPay. So please lang po, hindi lang po isang beses o dalawang beses, tatlo o hanggang 10 beses nyo dapat subukang tumawag sa StarPay hotline or mag-email or connect sa kanila. Kailangan po dito is pasensya po, tiyagaan lang po hanggang makontak nyo ang StarPay hotline dahil nga po sa dami po ng mga nagre-registered tumatawag sa customer service hotline ng StarPay ay hindi na nila ma-accommodate. O sabihin na rin natin na meron kakulangan sa pagbibigay ng quality service ang StarPay. So kailangan po is tiyaga-tiyaga lang natin hanggang makontak natin. So mas maganda po kung natawag po kayo sa StarPay hotline is yung mga hindi peak hours na mga oras, yung hindi marami, yung sa tingin nyo na hindi masyadong maraming taong kumukontak sa kanila. Kasi nga po, mula nung pumutok yung balita na nagbibigay ng social amelioration program o ayuda galing DSWD is marami na pong mga tao ang download ng StarPay application dahil dun nga po ang pinili nila na service provider. Nag-login man kayo, nag-register mo kayo sa relief agad application or hindi, sa mga nabanggit na areas po, especially po sa Region 4A Calabarzon, is StarPay po mostly ang kanilang service provided na remittance na pinili. Doon po nyo mawi-withdraw o maka-cash out ang inyong ayuda galing sa DSWD. So sana po sa StarPay owner po, sana po i-actionan po itong problema. Dahil marami pong StarPay users po ang nahihirapang mag-login, makakonect, ma-open ang kanilang account. Dahil wala pong makatugon sa kanilang mga sagot po. Sana po is ma-actionan pati rin po ng DSWD and ng Department of Finance o kung sino mang mga agency or government agencies na mga involved dito sa ginawa nilang online access ng pagpe-payout ng cash sa ayuda ng DSWD. So sa inyo po ng mga kapwa users ko, tiis-tiis lang po, tiyaga lang po kayo sa pag-contact. Makokontak nyo rin po yan at masisettle nyo po ang inyong StarPay account at maibabalik nyo po. Magandang araw po sa inyong lahat.